Panibagong scoop ng Politiko ang na-confirm ngayong araw matapos pangalanan ng palasyo ang bagong kalihim ng Department of Tourism. Si Ivy Reyes sa ating Politiko update. Kinumpirma ng palasyo ang unang ulat ng Politiko na ang trade diplomat na si Dita Angara-Mathay ang uupong bagong kalihim ng Department of Tourism. President Ferdinand R. Marcos Jr. has appointed Dita Angara-Mathay as Secretary of the Department of Tourism. Sa ulat ng Politiko noong Marso, si Angara-Mathay daw ang choice ng palasyo na kapalit ni dating Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na nasangkot sa kontrobersiya dahil sa umano'y too much self-promotion. Inilipat naman si Frasco noong nakaraang buwan sa kanyang bagong pwesto bilang Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Her appointment reflects the administration's push to position tourism not only as a cultural showcase, but as a strong driver of jobs, businesses, and regional development. Nagsilbi bilang commercial counselor ng Philippine Trade Investment Center sa Tokyo ang bagong kalihim kung saan focus ang teknolohiya turismo. Kilala si Angara-Mathay para sa kanyang kaalaman sa global trade, lalong-lalo na sa enterprise development na nakakatulong sa micro, small, and medium enterprises. Inaasahan ng administrasyon na tataas ang performance ng turismo ng Pilipinas sa pamumuno ni Angara-Mathay sa ahensya. Ivy Reyes, Billionaire News Channel.